Oh, good shot! Good shot! One, two. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Mark Magnifico magsayo. Nakabakbakan ang veterano at dating world title challenger na si Daniel aka El General Diaz. Yan ang pag-usapan natin sa video ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Maraming nagsasabi na masusubok daw dito ang batang karyera ni Mark Magsayo dahil si Diaz daw ang kauna-unahang makakalaban ni Magsayo na talagang veterano, maraming karanasan na sa larangan ng boxing. Sabi pa ng coach ni Daniel Diaz ay pinaghandaan daw talaga ng bata niya ang laban nila. Dagdag pa ng coach ni Diaz ay nire-respeto daw nila si Magnifico bilang champion, pero lalaban daw sila dito. Kung matatalo daw si Diaz sa laban na to ay walang excuses daw dahil talagang handa sila sa laban. Sa mismong bakbakan na ginanap sa Cebu ay bit-bit ng veteranong Nicaraguan boxer ang kartadang 23 wins, 7 losses, 2 draws at 15 dito via knockout, habang ang ating kababayan at defending champion na si Mark Magnifico Magsayo ay may malinis na boxing record na 16 wins at 12 dito ay via knockout. Ang laban na to ay ang pangalawang pagdepensa ng ating kababayan sa kaniyang WBO International Featherweight title. At sa gabi mismo ng laban ay ginulat na naman ni Mark Magnifico Magsayo ang ating mga kababayan, lalo na ang mga nanood ng live sa laban. At kung nagulat ang mga boxing fans, ay mas nagulantang ang veteranong Nicaraguan sa lakas ng kamao ng ating kababayan nang dinurog ito at pinabagsak ng 3 beses sa loob lang ng mahigit 1 minuto sa unang round pa lang ng kanilang laban. Undefeated, perfect record so far, 16-0. Oh, down! Good shot! One, two, four. First round. Phenomenal start. Pati si Diaz, El General, napasaludo. Oh boy! Mark Magsayo Magsayo. is a tremendous Sa start para kay Magnifico. Can he even survive the round? Oh, no, he's out. He's out. Holy display. Unbelievable. Panalo si Mark Magnifico Magsayo via first round TKO at tagumpay na nadepensahan ang kaniyang titulo. Sa laban na to, saludo ang El General ng Nicaraguan sa lakas ng kamao ng ating kababayan. Attorney Ed, ang una. Look at that. I would like to acknowledge the Right. presence of Mayor. Another. Naasahan mo ba na ganun kabilis ay mapapatumba mo ang kalaban? Sa totoo lang, hindi ko na-expect na gano'n ang mangyari. Kasi ang focus ko, 1 to 12 ang laban. Kaya nag-focus na ako sa pinag-trainingan namin ni Coach. Ben, Maraming salamat sa unang-una sa Panginoon. Binigyan ako lakas. At sa mga taong sumusuporta dito, pumunta para sa laban ko, thank you. At sa kay Sir Ala, sa ABCBN na binigyan ako ng oportunidad. At sa kay Mayor Gabayap, thank you sa suporta. okay, so Shout out kay KitKat VL, Arsboy TV, Roel Omega from Tanawan Leyte, Tubong Bisdak, Mario Ebrada from Saudi Arabia na taga Cebu, Jeffrey Bungalos, Chanmay Pagas, Ayan Kasindak from Butuan City, Miguel Tizon from RD Pawnshop Panabo Branch 2. Ingat kayo dyan pre at maraming salamat sa panonood.